Eh, sana naman po yung mag-subscribe naman po kayo. Thank you po sa panonood. Okay na po siya. Bye. Hello mga boss. I-share ko lang po yung paano ang installation ng JuanFi para sa mga Wi-Fi window po. Yung paano yung flashing at saka Mikrotik configuration. So, una punta kayo sa Mikrotik. Mikrotik yung una yung setup. Yan. Zero configuration po yan. Walang naman yung firewall, mangle. As in zero. Yung Ether 1, yan yung ISP. Yan, dyan nakasaksak yung internet. Tapos yung Ether 2, dyan yung nakasaksak yung compass ECW71. Yung access point o yung IP ng Wi-Fi window mo. Tapos yung Ether 4 naman is yung desktop. Nakasaksak sa akin. Okay, config na natin. Punta kayo sa bridge. Bridge. Lagay nyo hotspot. SH. Tapos bridge. Yan, para sa PC. Tapos sa port. Naka-bridge sa hotspot yung bridge. Tapos Ether 2 kasi andun yung access point. Apply. Ether 4. LAN. Okay. Exit. Tapos gawa naman kayo ng IP address. Punta lang kayo sa IP addresses. Click add or plus. Tapos yung common na ginagamit ng Wi-Fi window IP. Ganito. 10.0.0.1. Tapos yung subnet is 24. Or depende sa inyo kung gaano ka, ilang range. Tapos yung interface is hotspot. Tapos apply. So, okay. Tapos mag-add lang ako ng IP para sa aking PC. /24 LAN. Okay na po. Tapos punta kayo sa DNS. Maglalagay muna tayo ng DNS. 88888. Pero pwedeng 1111. 8844. Apply. Tapos punta kayo sa DHCP client. Add plus. Click plus. Tapos yung interface dapat Ether 1 or saan nakasaksak yung ISP. Tapos check nilang check. Tapos default default route, yes, apply. Tapos switch yung magbound. Excuse po. Okay na po yan. Tapos gawan nyo siya ng NAT sa firewall. Go to IP, firewall, tapos click NAT. Tapos click plus or add. Tapos yung chain, source na. Tapos yung out interface is Ether 1. Tapos action is masquerade. Tapos apply. Din okay. Tapos punta kayo sa DHCP server para magkakaroon ng internet yung desktop kasi wala pa pong internet. Click nyo yung DHCP setup. Tapos LAN. Next, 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 next. Wait. 8 DNS. Next. Check natin sa Mikrotik kung mayroong net. Ayan, meron na po. Yung sa PC, hindi po pumapasok. Actually, pag hindi po pumapasok yung internet, minsan need natin i-reboot or turn off or reboot. Sin lang ata yan. Try natin reboot para magkaroon ng internet. Reboot. Yes. Tapos yung NodeMCU, yan, meron ako dito. Hindi pa po naka-flash. At ipa-flash pa po natin. Sino nakasakit-sakit eh. Yan. Mabibili mo to sa Shopee mga 100 plus. Itong dalawa. Mas gusto ko kasi pag mayroong ganito eh. Iwan ko lang ako ng tawag dito. Kasi madali lang lagyan ng socket. Tapos pwede mo siyang malagyan ng spacer. Okay, may net na. Tapos recommend natin yung Mikrotik. Ngayon naman setup natin yung hotspot. Punta lang kayo sa IP hotspot. Tapos click niyo yung hotspot setup. Tapos hotspot interface is hotspot. Tapos next. Yan yung IP, yung magiging IP. Tapos next, next lang. Tapos yung ito yung range kung yung ilang user, yun yung yan yung ng wifi window sa magko-connect mo. Tapos next lang, next, next. Tapos yung green is name, yun yung makikita mo sa URL na lalabas pag connect sila sa window mo. For example, ganito lang. Next lang, kahit anong gusto nyo. Tapos yung admin, 1, 2, 3, or anong gusto nyo na hindi, baka kasi magka-access yung client. Next. Tapos okay. Tapos punta kayo sa user profile. Tapos dito sa default, maglalagay kayo ng script ni Sir Ivan. Shout out nga pala kay Sir Ivan dyan. Sir Ivan. Tapos punta kayo sa readme. Tapos hanapin nyo yung script. Ito yun. Click copy and go to Mikrotik and paste. And dito sa okay na po yan. And dito sa general, mag-add kayo ng Mbps per client sa rate limit. So kadalasan is 2 or 3. Sa akin ginagamit 2. 2M. Ganyan yung command. 2M. Both side, upload and download. Yan. So apply, apply. Actually yung files dito is naka-upload na. Meron na akong na-upload na template, portal, edited na siya, customized na. Kasi yung mga nilalatag ko is nakapangalan Easy Wi-Fi. So check natin sa phone kung kukonek na siya, yung hotspot. Ito yung pangalan ng IP ko ngayon. Hindi pa ko na-rename yung Easy ID, bago po kasi. Compass. Click natin. Pindutin pala. Ayan. Easy Piece Wi-Fi. So nakikita nyo. Hindi po ito yung default template or portal ni Sir Ivan. Nag-customize lang po ako ng sa akin. At sa yung window, hindi. Actually, pwede po ito sa multi-window eh. Sa window, wala na po. New need license na po yun. Open source po ito. So, okay na po yung Mikrotik. Flash muna natin si NodeMCU. Connect muna natin sa laptop or desktop. Yan. Tutunog yung PC nyo. Tapos punta kayo sa device manager. Hanapin nyo, punta kayo sa port. Tapos ito yan, USB serial CH. Tapos number 5. Punta kayo sa files ni Sir Ivan. Release. Tapos depende sa inyo kung LAN based or wireless. Yung ginagamit ko now wireless kasi wala akong component, kulang. So sa wireless, click niyo yung NodeMCU Plasser. Open. Tapos yung sa serial port, ano siya? Number 5. So click niyo yung 5. Tapos sa NodeMCU firmware, yung bin file 1. Tapos yes, wipe nyo yung erase flash. Tapos flash nyo, click flash. Tapos magbe-blink. Yan. Yan, nagbe-blink. Antayin nyo lang kung yung matapos po. Pasensya na po kayo sa video, medyo mahaba. Pero detalyado naman po. Yan. Tapos sunod nyo i-flash yung bin file 2. Tapos yung offset address is gawin yung ito po, ito. Itong 0 na to, gawin yung 2. Tapos yung sa iris flash is set na yung no. Tapos flash na naman. Okay, accept. Subutin nyo muna. Tapos balik kayo sa Mikrotik. Mikrotik, connect. Punta kayo sa IP hotspot. Tapos punta kayo sa host. So may nakakonek na mga CP. Tapos punta kayo sa DHCP server, Celeste. Okay, wala pang NodeMCU nakakonek. So plug natin, saksak. Tignan tapos set up natin. Lalabas sa wifi ng cellphone nyo, Juan if I set up. Wait nyo lang po, refresh. Yan po. 1 punta kayo sa Chrome. Tapos kung hindi nyo alam yung IP ng 1 para i-set up yung admin, punta kayo sa settings, tapos tignan nyo yung gateway. Ayan 172.217.28.1. Yan. Admin. Yung default admin and password admin din. Ayan. So tignan niyo yung cellphone, pakitignan niyo yung sa Mikrotik ko sa desktop. Punta kayo sa system configuration, tapos rename nyo. Diba, yung napapansin nyo kanina, yung select bendo is easy wifi, easy Fiso wifi nakalagay sa akin, pero yung default is bendo 1 or bendo 2. Tapos yung wifi is ID, yun yung wifi ng hotspot, compass back 2G. Huwag nyo pong gayahin yan. Tapos yung IP ng router is 10.0.0.1. ayan. So ganito. So yung Mikrotik router, Mikrotik username, pwede nyo gawing hotspot. Tapos yung Mikrotik password is bindo or depende sa inyo. Yan. So click prefix and key. So yan. Save. So tingnan niyo yung sa Mikrotik sa lace kung merong magko-connect na NodeMCU. Yan. Yan po, ito po, meron po. Yan. So, gawin natin yung static para hindi mag-iiba-iba yung active addresses or IP address ng node. So, make static. Check ulit. General, okay. Static. Static, not dynamic. So, punta kayo sa hotspot, host, tapos yung IP address, yung tinignan nyo sa DHCP server is 10.0.0.248. So, same sa, dito po yun. So, gawin nyo itong binding. Make binding. Tapos, yung type is bypass. Apply. Apply. Next, tapos dito sa IP, sa Guardian IP, click plus. Tapos accept, tapos destination address is yung IP tawag dito, ni node 253. Apply. Ayan. So, sa firewall naman, IP, firewall. Filter roles and input chain input, tapos sa source destination. Check na 10.0.0.253, then action accept. Lagay nyo yung sa etas. Yan. Tapos punta kayo sa system, system user, tapos mag-add kayo ng yung nilagay, yung setup nyo kanina na hotspot, and bindo yung password sa admin panel ng node. Lagay nyo hotspot. Huwag nyo gayahin yung ano, yung nilagay nyo lang hotspot password bindo apply. So check natin sa folder ni master kung tama ba yung sa IP, sa firewall. Tama naman po, destination address. Mali pala. Source pala siya, source. Sorry po. So, yung destination is source. Try natin i-off si node. Lag ulit. Ay, mali pala. Sorry po. 248 pala yung ano. 248. Palitan nyo yung 248 pala. 248 source. Tapos yung sa binding is delete minimum 248. Tama naman po yun. Dito sa guard na IP. 248 pala dito. 248. Diyan na po. Nalito na ako. Apply. Okay. 248 pala. Tapos, ano pa ba? Okay na. 248. Tapos, off muna natin. Tapos, plug. Ayan. So, try natin i-access si node 10.0.248/admin. Ayan, papasok na siya. Admin. So, online. Online po siya. Online yung Mikrotik. May ibig sabihin, connected. Tapos, tingnan natin sa phone kong gumana na yung hotspot. Connect. View natin yung wifi rates kung okay na ba. Ah, hindi pa. Ibig sabihin, hindi pa po yung connected pag hindi makikita. Set na yung wifi. This wifi. Bluetooth. Hotspot. Baka nag-check natin ulit. Window. Window. Hotspot. Save. Kasi dapat magano dito eh, magla-login si Node. So open niyo first. Edit niyo muna yung core. Punta kayo sa templates, assets, easy. Tapos open nyo siya sa notepad. Kasi gawin nyo to kasi hindi pa yung connected, dapat same wait. Magagalaw to. Dapat same yung IP ni node itong 10.0.0.248 sa tawag nito core. So paste niyo, lagay niyo sa notepad tapos tignan yung IP. Ayan. So iba yung IP. So palitan niyo yung IP 0.248. At saka yung dito po, palitan nyo rin 10.0.0.248. So save. Tapos copy. Talagay nyo sa Mikrotik. So punta kayo sa files ng Mikrotik. Dito mag FTP kayo. Wait, hindi pa yan. FTP. Yung IP tapos yung IP ng Mikrotik. FTP. Sundan nyo lang po ng maigi. Medyo madugo po. Admin. Hotspot. Punta kayo sa hotspot. Access. Dito. Tapos page nyo. Yes. Tapos check natin sa phone. Yan, nagla-login. Yan na po, nagla-login na siya kasi pinalitan yung sa core. Tapos check nyo. Reload muna natin. Reload. So, check natin yung promo. Pag lumabas yung mga promo, ibig sabihin, okay na. Try natin subukan sa Chrome. Wifi rates. Di atas. Ay! Hindi pala nakaselect yung window. Select nyo yung window tapos wifi rates. Yan. So, insert queen. Yan. Okay na po yan. Cancel muna natin. Lagyan muna natin ng wirings. Yung node. Ito po, lagyan muna natin ng wiring sa coin slot. Skeleton coin slot. Yung black is negative GND and ground, tapos yung isang white na sa taas is positive plus. Actually hindi siya umaandar kasi 5 volts lang yung ginagamit natin na cable. So, palitan natin. Unplug na natin. Palitan natin ng 12 volt. Ito yan. 12 volt. Saksak natin. Yan. Umandar na siya. Tapos itong coin counter. Kung hindi nyo alam kung anong, saan sakit na ilalagay, open nyo muna yung, punta kayo sa Chrome. Tapos dito, refresh nyo lang. Punta kayo sa system. Tapos hanapin nyo yung coin slot pin. Yung set pin, yung hindi mag-i-insert pin, hindi tumatanggap ng pera, yun yung ibig sabihin ng set pin. Tapos sa D6 na kayo, tapos ito, lagay nyo sa D6. D6. Yan. Yung kikita nyo po ba? D6. Yan, D6. Try natin mag-install kung gagana na po ba. Tapos labas sa user. Insert queen. Ayan, tumatanggap na po, 5 piso. Ayan po, 5 piso. So, done and save. So, thank you for part. Yan. So, ganyan yung magiging portal. Yung code, bootser. Tsaka, yan. So, okay na po yan. So, tingnan nyo po sa Mikrotik lumabas yung code sa user. Tsaka dito sa simple queue. Yung iba dyan hindi lalabas dito kasi hindi kayo naglalagay sa user profile. So, shoutout kay Sir Ivan dyan. So, okay na po. Try natin mag-YouTube. Yan. Eh, sana naman po yung mag-subscribe naman po kayo. Thank you po sa panonood. Okay na po siya. Bye.